This one goes out to the one I've left behind. A simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. Goes out to the one I love. This one goes out to the one I've left behind. A simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I've left behind. Another prop has occupied my time. This one goes out to the one I love. Naibag nga sardam kadatayamin kakailian. Magandang gabi sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta na po ang iba't ibang sulok ng ating bansang Pilipinas sa 81 provinces and 17 regions? Kamusta po ang nasa banda ng Visayas region? Maayong gabi sa inyong tanan, daghang salamat mga kasangkayan. At rin sa mga kababayan natin sa may banda ng Mindanao. Buenas tardes, amigas, amigos. Assalamualaikum sa mga Muslim brothers natin. Kamusta rin dyan sa may National Capital Region? 16 na syudad, isang municipality. Sa may Central Luzon. Paakyat tayo sa norte. Kumusta naman dyan sa may Region 2? 5 nga probinsya nito, kumusta na dito yadda dita Vizcaya. Kakailian tayo matlang dita Isabela. Iti banda ti Quirino Province. Yan din sa may Batanes. Ken banda iti Cagayan. Pasang atay mo't iti Ilocos Region. Sabay kumatabayat latnamat ti sardam kada kayo kakailian dita kapatadan ti Ilocandia.
Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan, ken La Union. Agad antay met sumangat dito'y katurtuludan ken kabanbantayan ti Cordillera. Attendance check tayo mga kababayan. Kamusta digiti adda dita banda ti probinsya ti Abra, asan so Abra? Itamat banda iti Apayao Ipasindayaw. Bamatang Jindavison si kayo namin siya pusyos iwarason si kayo the province of Benguet. The beautiful province of Benguet. Itamat banda iti Osam Kalinga, matagot-tagot takulusan. Kadamat lang ti syudad iti Tabuk, may kadua nga syudad iti Cordillera Administrative Region. And then of course the wonderful province of Ifugao. Hagiyo maphod nilabikan na kayo amin. Gawi sa Mountain Province siya po Diyos kumalatamit. Si kabunan na nuwada kanda tako amin. Mangibukag sinan bindisyon sinan tumunggalasa. Tasapasapat man lamlamnin. Bumikas sumyaya kumadang yan taway kanta ko'y bumadangas ad aluyeb at ako'y matmatago. Sabi mga kasyamat lang iti dawat ti Tangguyob Umili. Tunog ng bayan na adawag bisa si kay wada dayay amami. Sapay kumatapat gam. Protektaram ng pagilyan ay katmatlang Region Cordillera. Sa ating syudad ng Baguio, 128 barangay sa pangunguna ng ating puting mayor, Mayor Benji Banyas Magalong. Magandang Baguio po sa ating lahat. Special mention sa lahat din po ng mga barangay officials natin. Kamusta kayo tan, barangay workers and public servants? Ito pa rin ang ating programa Tunog ng Bayan, Tangguyob Umili. Live and alive po tayo ngayon, Thursday edition. Ang ating text line 0918-35-23284. Sa mga mensahe na gusto nyong iparating sa atin, mga updates, may mga katanungan, o kaya request songs mga kaibigan. Dahil latati Katangguyob kailyan kadapay kainadal. Agad matlang kaserbisyo Vladimir Bawingan Diamsay Tangguyob Cayabas. Si kasyak kadatayamin untay latagrod ag kakanuwakan ag kiginibin. Tapdon tayo malabanan nilamnin. Babaan matlang iti panarabay ni Aputay. Nga isuti manakabalin tapdon lamot lang suportaran. Datayo iti may bagbagang COVID-19. Ito yan pa'y panagpatuloy. Tingnan natin muna ang ating mga live streamers mga kaibigan. By the way, maraming salamat sa inyong suporta. Kayo po ang inspirasyon ng iyong abang lingkod, pundasyon ng ating programa Tunog ng Bayan. And sila po kay Enaline Rose. Maraming salamat kay Enaline and of course Rose o Rose family. Maraming salamat din for joining us tonight. Kay Rem Sagan, thank you for joining us. Kadwa tayo matlang kasama rin natin si Jen Abby Javier. Maraming salamat for joining us tonight. Isa rin sa mga live streamers natin, Yaman from PSA family. Sa mga naging enumerators and at the same time area supervisors, Seal Bulayo Saday, thank you for joining us this time. Nagapuad Bandan di Bugyas, aw si siya di laylay dektan bakun si siya ni Christy dayta gawis ay Bugyas kunda kayo amin kakilyan. Kasama rin natin si Pastora Maria Amor Solas Arumin. Thank you for joining us this time, Pastora. From the Department of Education, kasamang Betty Mayan, thank you for joining us tonight. Agad mabalila tamat ng kay share itinayti programa tayo. Pwede rin kayo mag-subscribe sa pamamagitan ng Tunog ng Bayan YouTube channel. Alam nyo ba na October 15 ay marami po tayong celebrations, national and international.
maliban sa Sweldo Day. At syempre 15th and 30th day of the year or of the month. But today, October 15, 2020 is the 289th day of the year. Mayroon na lang pong naiiwan bago magtapos ang taong kasalukuyan na 77 days, mga kaibigan. Nga sabi ko mga kasta, nga aldaw iti dapat-bati matlang nga grasya para kada kayo, para kada tayamin. Talaga nga napaspas ti panagabanti ti aldaw ng sabi ko mga kasya matlang ti kinapartak. Iti panagabanti ti kunatay karira tumunggal maysa. Hantay nga mapatbati kakilyan. Ibig sabihin yan, for the next 77 days, mas marami pang pwede tayong o pwede nating magawa, mga kaibigan. And also today, October 15, it is United Nations International Day for Rural Women. Kaya lahat po ng mga empowered women out there, especially po sa mga nasa rural areas, ang International Day for Rural Women, this is actually an advocacy tool para bigyan natin ng appreciation, recognition ang mga nagawa ng mga empowered women natin, especially contributing for us to combat this COVID-19 at iba pang klase ng mga problema sa ating komunidad. By the way, alam po natin, March po ang Women's Month. Pero again, ang United Nations may mga special holidays na mga ito o kaya celebration, and today, October 15, is again the International Day for Rural Women, mga kaibigan. Sa ating pagpapatuloy pati rin po ngayong araw, still, it is considered as the World Students Day, mga kaibigan. Eh lahat po ng mga estudyante, pag sinabi natin estudyante, pwedeng formal students or informal learners. Yung mga estudyante under the Department of Education, private man or public ang inyong eskwelahan. Pati rin mga estudyante natin under the so-called TechVoc or Technical Vocational Institutions, sa mga nasa TTIs, mga test training institutions, and pati rin sa mga estudyante sa iba't ibang mga universidad at kolegyo sa ating bansang Pilipinas, especially here in the city of Baguio, that Baguio City is considered as the center of potent education, my friends. Ikonektado nga damag kailyan iti syudad iti Baguio, ala na kayo nga parentes kang estudyante. Medyo marigatan iti tuloy iti panag-eskwela, kang runan dagiti adda iti college level kakailyan. Babaan iti City Ordinance 116 Series 2019 nga naputar garod iti sanggunyan panlunsod iti panagdaulo iya po Vice Mayor Tinuluan. Daytoy ket may nga ordinansa nga para kadigitoy sumrek iti kolehyo haan nga scholarship grant no diket educational financial assistance grant, mga kaibigan. Ang title po nito ay Baguio City College Educational Financial Assistance Grant. Kanina lang po ay nag-meeting tayo sa Oxwado kasi doon po naka-launch ang pundo nito. At pwede na po tayong mag-apply. May mga requirements na ang gagawin po ng Oxwado ay send po yan sa mga iba't ibang mga barangay sa ating syudad ng Baguio para mabigyan ng pagkakataon naman ng mga constituents sa iba't ibang barangay na mag-apply. At kung qualified po sila base sa qualifications, ay pwede silang maging grante, mga kaibigan. For the meantime, in case po na eagerly interested, pwede naman kayong dumaan
sa Oxuado, tingnan nyo ang opisina ni Mrs. Betty Fangasan, o kaya sa Mayor's Office, o kaya pati rin sa ating opisina. Being the Committee Chair on Education, ay pwede tayong tutulong sa inyo to guide you especially on the requirements or even the qualifications, mga kaibigan. Ang palagi nating sinasabi, hindi po dapat hadlang ang kahirapan para tayo po hindi makapag-aral. Kung dukha tayo sa pera, dapat mayaban sa diskarte, sa buhay, positibong diskarte, mga kaibigan. Okay, balikan natin. World Students Day today, mga kaibigan. Itatamat lang aldaw, isungad na dagiti bisita tayo. Damdama katantay pastor ka ni Sura kakailangan na. It is also considered as the Global Hand Washing Day. Pero hindi natin may explain lahat po yan at may mga guest tayo from the Department of Health, particularly sa Center for Health Development, Cordillera Administrative Region. At sila po mamaya ang mag-explain. Siyempre, kung may mga katanungan din po kayo, di bali at isuda itimang sumbat dita kakailyan. For the meantime, speaking still about health, kayo pong mga parentes, nasabi na rin po natin ito noong nakaraan. Simula po October 26 until November 25 ng taong kasalukuyan, ang Department of Health sa pamagitan din ng CHSO, the City Health Services Office, ay i-implement po yung tinatawag nating nationwide supplemental mass immunization for measles, rubella, especially sa mga bata na may edad 9 months hanggang 59 months, mga kaibigan, at ang bivalent oral polio. Ito po naman ay para sa mga 0 month hanggang 59 months na mga bata, mga kaibigan. Kaya dapat po ay hayaan at payagan po natin itong mga taga-DOH. Ikabubuti rin ng ating mga anak yan. Alam po natin na may mga haka-haka, especially nung nagkaroon nga ng issue ang dengue vaccine na yan. Pero ang Department of Health, pati din ang lokal na gobyerno ng ating syudad ng Baguio, fully supportive sa programang ito at para sa long-term protection ng ating mga anak. Iti oras na ikat 9:21 iti asardam kakailian na. Sakbay ng antay pastor kun dagiti kakadunga tayo. Antay man kita na dumapay nga live streamers. By the way, maraming salamat kay Manang Susan Angaga, Engineer. Kumusta ka po dyan? Dita banda iti Irisan, kumusta na rin po ang St. Joseph de Maria Academy dyan sa may Irisan, syudad ng Baguio. Iti Angaga family, maraming salamat. Nakatutok din sa atin ngayon si LG Tanong. Maraming salamat kakilyan matlang dita bandat Kalinga. Ala, ay kat-enam nga municipalities may sa nga syudad dita bandat Kalinga. Kasama rin natin si Antoinette De Castro Oralio. Kumusta ka tang kasamang Antoinette Oralio family? Thank you and God bless. All the way from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, Assalamualaikum. Fair mga ayam iyaman unay. From Gensaran Bauco Montañusa, Abante Bauco. Kumusta ka sa El Maestro Julius Badicao? Iyaman for joining us tonight. Agad may samat lang na ito ng empowered teacher. Si Teacher Leah Jan Bilog Agyamok, thank you for joining us this time. Maraming salamat din kay Kapitan Nalaing agsirbi pagsayatan ti Umili, kang runan ti MRR Queen of Peace, si Punong Barangay Raul Sujo Karunungan, thank you for joining us tonight. Sampu na rin ang kanyang mga kasama sa naturang barangay. Saludo po ang tunog ng bayan sa inyo.
Kasamang Sandra Takad, thank you for joining us tonight. Itamat lang balasyo tao lahat po ng mga overseas Filipino workers natin. Kumusta kayo tan? Iti Takad family, thank you for joining us this time. Pati rin kay Ilaiski Tunog Dumalsin. Iti Dumalsin family, Tunog family, thank you. Itatang agundaway katantay man pagsaon dagiti kadwata dito istasyon tuwa dagitoy again from the Center for Health Development. Very active to mga to, especially sa iba't ibang programa. At sa ngayon nga ay World Hand Washing Day. Last Monday nagkataon na lumabas tayo dun sa ating council session, ay biglang nagpapademo sila kung paano maghugas ng kamay. So nga kat pinadas tayo ang nagsuro no kasano. So nga siyak matlang kat ay kasya kunak doon na 2 minutes. Mabalin pa'y gaya nga oray 45 minutes. Basta proper 45 seconds kunak kuma. At indugunay mo't no 45 minutes. Basta proper de ikasta, hankuan mo no ag demo dagiti kakaduwak damdama ditoy. At bigyan natin ng pagkakataon para magpakilala ang unang guest muna natin. Luwalidan, the Infection Prevention and Control Nurse. Luwalidan, Zarlina T. Mendoza, Registered Nurse. Take it away, kasamang Zarlina. Hi, good evening. Good evening, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good evening, CAR. Good evening, Philippines, and hello world. So today, sabi nga ni Sir, is the celebration for the Global Hand Washing Day. So we are privileged and honored to be here and speaking to you right now. Actually, hand washing, pero parang napakadaling word. As simple as it may seem, pero sabi nga ni Sir, you have to do it properly. So, ano ba itong Global Hand Washing Day? So, Global Hand Washing Day, this is actually an advocacy dedicated to increase awareness of the general public, especially for our parents, the children, school children, our teachers, and of course, healthcare workers, on the importance and benefits of hand washing, or hand hygiene, specifically hand washing, kasi nga Global Hand Washing Day ngayon. So, hand washing, in the context of COVID, or kahit walang COVID, it is still the most effective and affordable strategy in preventing transmission of any disease. So, for children, for school children, ang focus po natin when it comes to hand washing is actually diarrhea, what else, upper respiratory tract infections, lalo na kasi nga highlighted masyado ang COVID ngayon. So, according to studies, if you're actually performing hand hygiene or hand washing with soap and water regularly, nagkakaroon po tayo ng 36% na hindi tayo makaka-acquire ng infection or hindi lang COVID. Okay, so for parents, they should be involved. I heard meron tayong barangay officials, teachers na nakikinig ngayon. Very important po ang ating role in promoting this advocacy. So, kailangan in our end, we have to be leaders. Sa households, ang leaders natin ay the parents. Sa barangays, will be the barangay officials, the city officials, the provincial officials, and of course, in healthcare facilities, the top management. So, parents, we should teach our children, ituro natin sa kanila kung paano ba ang tamang paghugas ng kamay. It's very, very important to involve the children. So, dapat bata pa lang sila, alam na nila kung paano gawin. Because hand washing is actually everybody's business. So, the younger they are, the better. Kasi magiging habit nila yan and it will be a norm sa kanila. Sabi nga nila, as I was saying this morning during my lecture, change is the permanent thing that happens in this world, but not for hand hygiene, not for hand washing. Kasi ang hand washing palaging nandyan. And it's always the single most effective strategy in preventing transmission of any disease.
So, according to studies, no, 60% of world data, 60% lang daw ang may access to hand washing facilities or hand hygiene facilities. So, dapat ang aim natin is 100%, di ba? Dapat lahat ng household meron tayong lababo na paghugasan ng kamay. How about in schools? According to world data, again, it's only 57%. So, sabi ng research, mas accessible daw ang hand washing facilities or hand hygiene facilities sa urban areas compared to rural areas. So, again, this should be a focus of the admin ng mga schools, barangay officials, to make sure all household, all schools, that these children have an accessible, or it should be, hand hygiene facilities should be accessible. So when we say hand hygiene facilities, at least soap and water. So, turo natin kailan dapat maghugas ng kamay, kailan dapat mag-alcohol. Siyempre, sa ngayon kasi highlighted ang COVID, na-highlight din ang role ng hand hygiene or hand washing in preventing transmission of this disease. Yes, kasamang Zarina, she was able to explain to us the rationale kung bakit kailangan po natin na maghugas. Although today, considered as the World Hand Washing Day, na kaya't nasa uwan ngay tatalaang nag-ugas tayo, ti ima tayo, nabanggit tatay ngagbalin ko mga habit. Anya kaya't nga sa uwan ti habit. The day is not complete, the hour is not complete without doing such, mga kaibigan. Parte pa rin yan ang tinatawag o sinasabi ng karamihan, cleanliness is the next to godliness, mga kaibigan. Kasi unang-una, the most used na physical part o the part ng ating physical ay yung kamay. Kang runaan tata niya. Isong atimay sa nga damagan tayo man kinikasamang Zarina. Anya-aya ti proper way of hand washing. Hantaman nga maidemo. At least man lang kat ma-imagine da di may baga makasamang Zarina. Take it away. Okay. So, dapat nung wala tayong hand washing, hindi lahat tayong i-imagine the water and soap only. So, for hand washing to be effective, we have to do it properly. Ano ibig sabihin na we have to do it properly? Kailangan gawin natin lahat ng steps. Kailangan may principle of friction. You have to feel na nag-rub ang kamay mo. Otherwise, kung binasa mo lang yan ng tubig and then nagsabon ka and then that's enough, wala pong silbi ang paghugas natin ng ating kamay. So, according to World Health Organization, CDC, DOH, meron tayong 7 steps. So, we have to do that. Sabi ni Sir kanina, hand washing for 40 to 60 seconds. So, kailangan gawin natin lahat ng steps na tinuturo sa school. So, we encourage parents to teach their children paano ba ang tamang paghugas ng kamay. So, I think mas better siguro kung ay, demo ba natin? Yeah, pwede namang ma-demo. Bago yung demonstration mo kasamang Zarina, mayroon bang prescribed na sabon na dapat gamitin pag ikaw ay nag-uugas? Or kailangan bang may sabon o kaya enough na yung water? O kaya sa ngayon, di ko nang garo di kakailian nga grabrabak dumaminsan. Itatala nga tiyempo nga ado ti makonsume ti ima nga alcohol kaysa di ay baso nga mainom niya. So hindi ba pwedeng maging alternatibo for example ang alcohol? So duwa nga questions di ay kasapulan ba nga day ti sabon na dabay ti klase ti sabon nga recommend yo? Kan may kadua in the absence of water. Tangkamot ngagbirok ti ayan na ti lababo to ikit awan makitam. Anya ba iti alternatibo posible ba yung mga alcohol? Okay, take it away kasamang Zarina. Okay, first question. Meron bang prescribed na sabon? Plain soap will do. Hindi po kailangang medicated siya. Plain soap. Okay na po yun. So for alcohol, meron kasi tayong separate na celebration for hand hygiene. So that's the alcohol rub. Pero sa ngayon kasi,
Global Hand Washing Day. That's why we are emphasizing or focusing on hand washing. Pero sa second question, yes, we can do hand washing with soap and water. In the absence of soap and water, then we can do hand rubbing with alcohol-based hand rubs like yung alcohol natin. But, kailangan kasi alam natin ang indication. So, when our hands are visibly soiled, kung marumi ang ating kamay, may nakikita kang dirt, nakahawak ka ng ihi, nakahawak ka ng tae, you have to really wash your hands with soap and water. Pero kung hindi naman madumi ang ating kamay, naghawak-hawak lang tayo ng surfaces, then we can do already the hand rubbing. So actually, pareho pong steps natin for hand washing and hand rubbing. Mas shorter lang ang duration ng hand rubbing kasi nga, mas madaling mag-expire ang alcohol. So if hand washing is 40 to 60 seconds. Hand rubbing with the use of our alcohol-based hand rubs such as our isopropyl or ethyl alcohol, that's 20 to 30 seconds. So, pwede po. Ayan, so klaro sa atin yan mga kaibigan. Da kayong Tangguyob kat mabalin na tamat nga agdamag kayo. Especially tahaan lang ni Sarina, by the way, ti datoy damdama during our second segment. Papapasukin natin si kasamang Abi, kasamang Albert Quilan. Siya po ay Health Education and Promotion Officer 3 at mamaya may mga katanungan din tayo sa kanya. Now, isa pang tanong address kay Zarina. Ano ba yung mga dos in don'ts? Parang sa bagay, nasabi mo nun, nasabi mo na yung mga dos. 70 steps. At mamaya siguro ay bigyan natin ng konting demonstration. Makikita naman ng ating mga audience. Pero ano naman ang mga don'ts in terms of hand washing? Okay. Don'ts in terms of hand washing. So, meron yung iba, especially sa health facilities, naka-gloves sila, parang as an alternative for hand washing. But it's a no-no. So, whether mag-gloves ka before and after, you have to really perform hand washing. Do not wear artificial fingernails. So, dapat make sure ang kamay natin, ang fingernails natin ay short. So, kasi walang silbi ang ating paghuhugas ng kamay kung yung kuko mo naman ang haba-haba. So, nandun yung mga bacteria natin, microorganisms. What else? Kung gusto mong maghugas ng kamay, then you have to perform hand washing with soap and water. And then, kung gusto mong mag-alcohol naman, make sure nag-dry ang kamay mo bago ka maglagay ng alcohol para maiwasan natin ang allergic reaction. So, dapat completely dried ang kamay pag naghugas and then bago ka mag-apply ng alcohol-based hand rub. Yes. Siyan yung mga initial na mga information about the celebration of the world's Hands or Hand Washing Day. At mamaya itutuloy po natin yan mga kaibigan. Mamaya ipapakita rin natin yung kanilang video. Pero bago po yan, ay basahan tayo pa man dagito'y daduma nga mensahe ito'y kakilyan. Tapos di kastay kat adala pamot iti involvement at iti engagement nga maipagbaga. Pero play rin tayo na inyong mga kanta mga kaibigan. Ada dagito'y dadumapay nga requested songs hindi napalabas nga aldaw dito'y. Kata umuna nga antay ganod ipakanta para kada kayo tatang langalang ti rabii kakilyan. May panggapitiya daytoy yan. In request ti tagabugyas daytoy. I swear. Badoy sa lahat po ng mga nasa Baguio General Hospital and Medical Center. Yan po ang mother unit ni kasamang Zarina at kasamang Albert. Maraming salamat partner actually ng institution natin ng BGH. In fact ay halos lahat po ng mga doctors and at the same time nurses nag-undergo ng ICT training dito sa ating institution. Yearly po yan ginagawa as part of the Human Resource Development Training. Stand beside you.
will only cry those happy tears. And Greetings to Miss Zarina Mendoza. Pakantaam sa Councilor. Kuna ni El Maestro Julius Badukao. Di balitag saganan to, dadi ay hand washing theme song. Kantaan da ng kitaan ta di ay kasamang El Maestro Julius Badukao. Orimot lang man ni Sil Bulayo sa Daya. Blessed evening po, Councilor, sabi niya. Maraming salamat, Bulayo and sa Day family. every beat of my heart, I swear. I'll give Pati naman kay Antoinette Di Castro Oralio. Kedi ko na dito'y okay, hello sir, magandang gabi po. Maraming salamat, Oralio, and at the same time, Di Castro family, God bless. real warm. Good evening, Sir Councilor, at sa lahat, stay safe, everyone, God bless. Sabi naman ni Pastora Maria Amor Solas Arubin, thank you so much, Arubin family. Cause as time turns, Mensahe naman galing kay Rem Sagan. Good evening, Sir Councilor. Maraming salamat, Sagan family. I swear by the moon. Good evening, Councilor. Stay safe and see you soon. Sabi naman ni kasamang Jen Abby Javier, maraming salamat and God bless you there. I swear like a shadow that Good evening po, sir, watching from Dubai. Stay safe. Sabi naman ni kasamang LG Tanong. Kamusta ni LG Tanong? Kakailian tayo matlang di tabandat Dubai, I'll love you Middle East. every beat of my heart. Pumapalakpak naman si Manang Evelyn. Evelyn Gatoyan Joaquin, thank you for joining us tonight. Naibang garabi, Sir Vlad, kunan ni kasamang Betty Mayan, thank you so much. Kumusta lahat ng mga kaibigan natin dyan? Mga non-teaching personnel, iti Department of Education. Special mention kung iti adamat lang iti utility services, dagiti security guards. I swear like a shadow Assalamualaikum, Sir Councilor, gawis mananay labi si sa Pinas. I'll be I-greet ko man to all Tangguyob amin nga dumdum ngag. worst. Iti na iti programa yu karaman ti pamilya Kakilian di Takirino. Karaman mo't ijay tubu abra. Iti lugar da mother ko, maraming salamat sa pagbasa mo sa aking mahabang mensahe. More power to your program. God bless us all watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat. Ala niti man ti kanta para kada kayo Kakilian di tabandat balas yu tao from Colin Way. You wanna know where we go from here? So many roads, but none that seem clear. Punong Barangay Raul Sujo Karunungan, good evening, Sir Idol Councilor. Just a hope Maraming salamat na po Punong Barangay. And mabuhay po ang ating mga kabarangay dyan sa may MRR Queen of Peace. baby, who knows? So you're asking me, Pati rin kay DJ Zil Dakay, good evening, sir. Iti Dakay family, thank you kakilian matlangay tadian again, Dakay family, God bless. and the chances seem so few. Is it too much to think that we could have it all? Kasama rin natin ngayon from the Department of Health, dati matlang nutritionist na sa dyan. Tangguyob Candy Salibay, thank you for joining us tonight. Just to live life for all. Pati rin kay Sandra Takad, thank you. Take Kay Teacher Pretty Claire, itabanda iti Tabora Elementary School.
Manang Jane Butay, thank you Butay family, God bless. Everything you'll ever need. And if Good evening, Ninong from PJ. love And Papa Kanupadre. Maraming salamat, Compadre Leo Galicia. Kamusta? Nagito'y inaanak tamot dita. Dita banda ti San Carlos Heights. Kang runan mo ni Tia Lamag Village. Dita sariling sikap, God bless again. Iti Galicia family, ay katpatlang Sayan family, Kopo family. Kanaminan nga nakatutok iti iti programa tayo tulog ng bayan dita banda iti San Carlos Heights, Irisan, Ciudad de Baguio. who knows? Pinag-uusapan natin ang Irisan. Kumusta si Netorio Valencerina? Good evening, Councilor, and to all the listeners and viewers of this program. Everyone, God bless. To live Maraming salamat po. all it's worth. Take all that you've been given and leave your mark. Itimanan, Torio and that same time, Valencerina family, maraming salamat. Everything you'll ever need. And And all the way from Italy. hot for Kamusta ni Manang Brenda Pasio Soriano? Blessed evening, adding ko, and to all the viewers and listeners. Maraming salamat sa mga kaibigan natin, kababayan natin. Kakailian tayo dito banda ti Italia. Iyaman unay. Itimanan, Pasio and Soriano family, God bless and Merry Christmas in advance. promise to live life for all it's worth. Andy Villamor, maraming salamat. Kakailian ta kamatlang sa bandan di Dilong Tubo Abra. Kamusta kamat nga Salcido Mayos, inaanak tayo matlaang daytoy. Show you everything. Kamusta katan Salcido? Kumay kanto to, opisina, winuy jay, yan, iskwilahan tayo. I'd fall in love with me. Amoy yung idea data yung pa iti radyo niya. Inaldaw, almost everyday nga data yung jay, kat dapiman, iti agdingdingag nga kakailian, dita banda, iti probinsya at Benguet. Maminsan kat kunada ay, Tangguyob, umay kat agninong katoy. So nga nukwa kat mapanakat ni. The one time pa yung experience tayo niya. Basta nagnag na kami, disinmang put kami dyan nga lugar kat ni. Damagan da yan na nga ni lakay Tangguyob dito. Siyempre tatalnak na medyo inmabanti piman di ay idab di ay agkasar kat kunak kat ay siyak di ay. So nga di balita siyak di inawis yung kadwayo iti da ito'y panaglantip ti puso. Iso nga ay kat da ito'y man ti kanta para karakayamin nga agdengdengeg kang runaan dagitoy mat itatangal daw wano itatanga bulan ti Oktobre ket aglantip ti puso da leader of the band for you. An only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work. Aw si siya di laylay dektan bakan si siya. Gawi sa labit ako amin, Councilor, may God bless us. There's no Pagrit ko man kaanakak nga ni Milgray Rose Bugtong. gave him Nga agan answer ti module na. Salamat in God bless. ever can remember. Hala, kamusta? Nagiti parentes. I-guide yun ti anak yu ang answer ti module. Han nga da kayo ti mga answer. Ay practical no dati nga. Ti anak tayo kat agyagrado iti 85. Iti grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 for example. Itata nga kunapay nga online class talaga nga perfect amin. Siyempre kunan ni teacher apay nga ta. Inaramid nga ta di estudyante inaramid ni parents niya. So nga tikas na tayo na kayo nga parentes. Agpaiso di bagbaga ni Christy dito niya. Masapol nga isuda ti aganswer ti modules na. Han nga da tayo. I-guide tayo lang isuda, not unless no andamot nga maawatan, time for us to explain mga kaibigan. My life has been Sinasabi natin yan, dito din po, lumalabas yung trust ng eskwelahan sa inyo mga parentes. Tapno di kasta katahan mo't nga may sakripisyo at panagadal ti anak tayo.
Then of course, again, we would like to greet all the teachers out there. Natapos lang no October 5, the International World's or International Teachers Day. Pero every day must be a Teachers Day. And I'm in Colorado. Itatagon daw ay ang tayo pagtugawan dito may isang bisita tayo. Sa bagay dito ikata nagkadkadwa tayo mo iti very active tayo iti organizations ti school. Just like Bapti. And part of our program before is skills competition, sports competition. Agad adamot ay iti adaduma pa just like for example the beauty pageant kada gitoy iti handlers dagitoy contestants from different schools, universities and colleges. Pero bago yan mga kaibigan, alay kat dito man basak lang tapos di kasta kat baka mawanan kayo ti data kay liyan kat anyo mangeg niya. Kunan na po yan si kasamang yan sa bagay ang maawanan ti data ni El Maestro Julius Badukaw, NIIT ay labi kasin San Batawa. Olas ay umilang sinan oblaan. Takad abus ipigsa ay mga biyon sinan kawakgatana. Ay umila si kataguan. Sapay kumakan na po kabunyan. Tabindisyon na igwasinan. Lilitagwan. Salon at kumaya gagat nan mawawada san isa aya isa. Kanda tako sinan na kabatawan. Napay kuma ikaan nan COVID ay mali sinan batawa. Ay umoy tako iyag-ugyatan na. Okay. Ay tuloy tayo latang ang magbasa diya na natabunan tinadum mga mensahe. Ay umita ko iyag ugyatan danat pa'y kumaagasan nan sakit ay Simon liligatan dilitagwan ay imoy natamaan. Dan kud pa'y taman subli nan dati ay matagtaguan tanay aduot nan apod maapiktaran kay tapyan nan panag-iskwilaan. Okay, tani adu digihay minsay ngom umay ng mayat daytoy daniw niya. Iskwilaan di sasayang dan na taumoy da men poproblimaan na di paparentes kadwa ay mangisulo sinan na ay di sasayang dan. Ayikay! Gawi sa labit ako amin kasin katangguyob sinan batawa yung tako mentetaan. Datang amin sagat nagapula tamat kini kasama ang Julius Badikaw. Maraming salamat El Maestro and of course Gonzalo National High School teachers. Manan, antay kablaawan da kayo kailian. Kumusta na rin si Pauline dyan sa may Holy Ghost Extension Barangay? Thank you. Sagbay nga antay pastor ka ng tama ni Papuya dito yung video nga inaramid na ito'y kadwata iti BGH MC. It's all about the world hand washing day today. Ang kwamo nga madapay di pa nangisuro na kanya kang bugo sa jay. So, by the way, kasama natin sa technical department si Kiara Joy Dumanas Kilakil. Take it away! Basain ng tubig mga braso at kamay. Sagunin ang mga ito, pati ibabaw at pakitan. Paulit-ulit kong gawin kahit 3 minutes lang. Palawang mabuti at saka pahanginan. Itaas sa hangin ang inyong mga kamay. 1, 2, 3 at kumaway-kaway. Ganyan ang malinis na mga kamay. Daan sa malusog at maunlad na buhay. Basain ng tubig mga braso at kamay. Sabunin ang mga ito, pati ibabaw at pagitan. Paulit-ulit itong gawin kahit 3 minutes lang. Panlawang mabuti at saka pahanginan. Itaas sa hangin ang inyong mga kamay. 1, 2, 3 at kumaway-kaway. Ganyan ang malinis na mga kamay. Daan sa malusog
And there you have it, our friends. By the way, kumusta na rin po lahat ng mga barangay workers natin? Especially yung mga BNS, BHWs, and also BINAW. Mga members ng BHERTS, mga kaibigan. Nakita natin, ang ganda ng presentation. May mga demonstration pa. The ones young and the young ones, mga kaibigan. Ulit ang sabi natin, hindi lang po ngayong araw, it should be a habit. Anyway, to give us more details, especially at siya po, isuna ti Health Education and Promotion Officer, eti ko natay nga HEPO 2. Iti karod Baguio General Hospital and Medical Center. Registered nurse din po ito, mga kaibigan. Nung ano dan kasamang Albert T. Quilan, umunak at kablao ka man kasamang Albert, agad kablaawa mo't lang na ito'y nakaabang nga friends and workmates mo. Take it away. So, thank you, Sir Vlad. It was nice seeing you again. So, again, I am Albert Quilan III. I am the Health Education and Promotion Officer 2 of the Public Health Unit of the Baguio General Hospital and Medical Center. On behalf of our Medical Center Chief, Dr. Ricardo Biarunes Jr., we are very much privileged for inviting us and giving us this chance and opportunity to share the things that we have. So tonight, can I remove my mask so I could talk freely? So Di bali at dalawang metro naman ang dalawa or anim na metro ang difference ng distansya natin. Yes, sir, exactly. So tonight, I am tasked to discuss with you the department memorandum of the Department of Health, which is actually Department Memorandum 0280 of the Department of Health, which was released last June 15, 2020, which is actually the BIDA solution sa COVID-19. So it is actually an information dissemination campaign. So when we speak about BIDA, actually ito po ay acronym. Pag sinasabi po nating acronym, meaning to say each letter corresponds to a particular meaning. So this memorandum was released in order for us to be informed, not only those who are working in the medical field, but also those who are in the grassroots. Meaning to say, dapat ito ma-disseminate sa pinakataas hanggang sa pinakababa. So, to start with, B would stand for bawal ang walang mask. So, pagbigyan niyo po ako ngayon, hindi ako naka-mask para makapagsalita po ako freely. And as emphasized by our Councilor, sabi niya naman, malayo po talaga kami. We are practicing distancing. So, bawal ang walang mask, it's because I believe na alam naman na natin ang mode of transmission ng virus natin, which is droplets. So, most of the time, we are required to wear our mask. And on top of that, wearing our mask, we are also required to wear our face shield. So, bawal din po ang walang face shield. So, in our institution, bago po kayo pumasok sa amin, we mandate everyone to wear their face mask and to wear their face shield and to subject themselves for thermal scanning. Kasi bawal po yun, hindi po kami magpapapasok. And the last time that we had our shooting sa City Hall, nakita po natin doon ang strict implementation din po, na bawal din po ang walang face mask at bawal din po ang walang face shield. So as easy as that, ganun lang po ang letter B. So next is letter I. I would stand for isanitize ang kamay, iwas hawak sa bagay-bagay. So as mentioned earlier by Ma'am Zar, it is very important for us to practice hand hygiene. So as early as now, I would like to emphasize na magde-demo mamaya si Ma'am Zar, it doesn't really matter if hindi magkakasunod yung sequence. But then it's always good kung na-memorize mo yung sequence. What matters most, nga sabi nga nila, is you do the hand washing in the steps properly. So we should always wash our hands when opportunity permits. And then especially for us parents, that we should guide our children in performing hand washing. So that is for letter I. And finally, letter D, that would stand for dumistansya ng isang metro.
I just want to emphasize here that we should practice the 360 degrees social distancing. Kasi sa mga models natin, kung napapansin yung mga tarpaulin, nakaparang sideways lang po yung kamay ng model natin. But then, dapat umikot tayong nakastretch yung both arms natin. On that way, we are practicing 360 degrees. Kasi mapapansin natin, walang tao sa gilid natin, walang tao sa front natin, at the same time, wala pong tao sa likod natin. And that is the proper way of observing social distancing. And let me just share, in our institution, during our contact tracing, our contact tracing team observed na most of our cases is hindi practice ng social distancing during eating time. So, during eating time, di ba, tinatanggal naman natin yung face mask natin. Literally, we are at high risk. Exposed po tayo. So, as much as possible, we require those who are eating in group na deadma. Deadma muna tayo. Hiwa-hiwalay muna tayong kumain. Pero pang talagang masikip yung area, we require them to use yung parang barriers with plastic covers and still observing social distancing. And also, we also encourage our community pag magsha-shopping po tayo or bibili sa market, di ba? Hindi naman natin na maiiwasan. We require them na gumawa na po ng list para dumiretso na lang po sa area kung saan kayo bibili at maiiwasan na rin po ang mga matataong lugar. And finally, letter A, as easy as short as that, letter A would stand for alamin ang totoong impormasyon. Wag na wag po tayong maniniwala sa mga chismis ng kapitbahay natin. A very good example is during the surge of the pandemic, ibagada nga agas kanu, the COVID-19 ti 2x2 C2. Haan nga agpay so di ay ako mamati kayo kanyami. Haan nga agas ti 2x2 C2 ti COVID-19 ngam agas ti heartache. Joke. Kiddingly. But then haan nga agpay so di ay. Other than that, adamot lang zerino more nga agas kanu ti COVID-19 ti banana. I'm pretty sure that the viewers sa iyo adadagi dyan nagpanic buying ti banana. But then again, it's not true. But banana is good for the heart. Diba? And finally, I would like to emphasize on the use of the mask. Kasi kung nada, no agsakit ka, ti color nga rumor ti mask katse blue. No awan ti sakit mo katse white. The correct thing is, the proper wearing of our mask is still the colored area. The blue area should be facing out. Taapay, that means the color blue nga nakaruwar, nung patalsikan dayta, iti katay, haan nga umunag zay katay. That is what we call repellent. So, nooray na sao-sao nga na nakata-katay dyan ka sa saom agtalsik kanyam is face mask mo, haan nga umunag dyan katay. On the other hand, the white area nga ada dyan unag nga naka-attach facing your mouth is what we call a repellent, absorbent, sorry. I-absorb na dyan katay mo, haan mo't nga rumwar si katay mo. So nga no aglek-lectura, nga naka-face mask nga nakakat-katay sa face mask ko, handaan mo kat nababasan sa hiwat ko, still absorben na. So DI kat ni i-emphasize every time we have our lectures with the community. Kasi aduti ang ibagbaga kanya, may haan nga agpay sa DI. And finally, nga kahit kung i-share nga alamin ang totoong informasyon is regarding the face shield. Kasi may, on your Facebook page, amo ka nakita yung very rampant, usually used nga face shield tata. Zingetic 50 pesos is pangmasa. Wala pong nilabas ang Department of Health na bawal po yun gamitin. Actually, we are requiring you to use that kasi it is a means of protection. We just want to emphasize na ang face shield po is pangtakip ng mukha kasi karamihan ang nakikita namin at sinisita namin ginagamit nilang nose shield at saka head shield no agtududu. Di kat protection to face tayo. So, that's it. We just want to emphasize it. Again, just a review. Balikan lang po ulit natin. As short as that, B would stand for bawal ang walang mask at bawal ang walang face shield. I, isanitize ang kamay, iwas hawak sa bagay-bagay. D, dumistansya ng 1 metro. At letter A, alamin ang totoong impormasyon. So I just want to plug our Facebook page, Baguio General Hospital and Medical Center Facebook page. Dito pa kayo makakaalam
makakalam ng mga updated news or not even news, information regarding COVID-19 and the hospital itself, because we in the public health unit, the HEPOs, are the one handling this Facebook page, and rest assured po na lahat ng information that you would be receiving or learning from our page are reliable. So I guess that sums up my part. Thank you so much for listening. Bidang-bida ka kasamang Albert, Maganda Health Education and Promotion Officer 2 ng Baguio General Hospital and Medical Center. Magtanong na rin tayo sa mga ibang mga special information o kaya significant information about our efforts against COVID-19. Pero bago yan, may mga nakatutok sa ating programa na uminumpay ni kasamang Albert. By the way, maraming salamat kay Tad Boss Hug White. Thank you for joining us. Pati rin kay Lisa Bandao, maraming salamat. Kasamang Daniel Compay Jr., maraming salamat din. Kasamang Gina Bayedbud, thank you for joining us tonight. Ay isang tanong natin kasamang Albert, gaano ka-importante ang resistensya? Kasi kahit na mag-face shield, mag-face mask tayo, o kaya maghugas tayo ng ating mga kamay, kung ang ating mga kinakain naman ay kulang sa sustansya o kaya ay palaging junk foods, so pwede bang bigyan natin ng pointers ng ating mga katangguyob? Thank you so much, sir, for that question. Actually, that is very relevant again. It's because the Baguio General Hospital and Medical Center had just opened a program which is what we call the wellness program. This would cover the person's holistical well-being. So it doesn't only concentrate on nutrition, but it would concentrate on mental health, nutrition, alcohol use, and smoking cessation. So on the question regarding nutrition, I believe that every one of us are required to be healthy. Healthy in the sense that not only physically but mentally. So if I were to answer that, of course we need also to take food that is in the food pyramid. So literally everyone should follow their own restricted diet. So pag sinabi pa kasi nating resistensya, it means our self-defense against any virus. So ang pinaka-importante dyan is to relate it again to hand washing. So every time we have contact with kahit na papel man yan, computer man yan, our lavatories, before and after we perform hand washing. And one way to boost our immune system is iwasan ang bisyo. That's it. And I would like to emphasize na ang inaatake po ng COVID-19 is our respiratory system. So for those who are smoking, I tell you, you quit smoking. If you cannot quit smoking as easy as that, syempre, smooth, subtle manner. And then we should also perform exercises. The BGHMC offers exercises which is Zumba and yoga, which is being led by our Dr. Gwendolyn Kayat of the Psychiatric Department. And then should there be any other queries regarding our nutritional intake, our Department of Nutrition and Dietetics welcomes those who want to have lectures with us. And furthermore, our wellness program, whenever we assess our patients who have abnormal findings, we'll usually direct them to a particular department that would help them with their situation, sir. Well said, kasamang Albert, importante, no? Pag ang pinag-usapan natin ay kalusugan, hindi lang po yung physical health. Importante rin sa atin ang mental health. Pero bago po tayo mapunta sa mental health, may mga tanong dito, sabi. Importante nga yung pag-inom ng tubig, no? Mayroon po bang suggestion na parang juice? Siguro fruit juice ba ito? Kaya ihalo siguro sa tubig, no? Para mas maging epektibo. For example, siguro yung lemon juice and others. What do you say? And tayo ng tamutanan kasamang Albert, ano ba ang dapat na karami ang pwede nating mainom sa isang araw? Yung iba sabi nila is dapat iinom tayo
Bago yung pagkain, hindi yung pagkatapos na kumain. Yung iba naman ay mas marami pang naiinom na mga carbonated drinks kumpara pag sa tubig, mga plain water. So what can you say about it, kasamang Albert? So, yun sir, parang the first question, na-answeran mo na sir. So, literally, we would still prefer water, mga 2 to 3 liters of water intake. So, the next question is, yun, kung anong mga dapat daw ihalo. Still, pag mga powdered juice na, let's say, kahit na orange juice man yan, dalandan man yan, meron pa rin siyang sugar content. So, it's always good to use mga fresh lemon or oranges na kainin na lang natin. If not, ihalo natin sa iniinom natin. We just squeeze it and then we drink it naturally, sir. Yan, importante sa atin, the newest kind of currency today is actually our health. Nakita natin kahit gaano kataas ang posisyon. Kagaling ng isang tao kung ang bumigay ang kanyang kalusugan. Bagsak po lahat, mga kaibigan. That's one of the so-called reality checks during this time of pandemic, mga kaibigan. Well, napag-usapan natin partly about mental health issues. Ano bang simple tips natin sa mga kababayan? Sabi nila, kabataan daw mostly affected, pero marami rin na mga adult ang nakakaranas. In fact, kanina may tumawag sa atin, umay ka to, yapo, tamakilamay ka. Suspected na nag-suicide garud di ay mapantay ko mapagilamayan. So, what can you say about mental health issues, especially sa ating syudad ng Baguio, kasamang Albert? Thank you, sir. I was supposed to say that, I guess, month of June or July, I read it in the Baguio Medical Courier na nag-i-increase nga po ang cases ng suicide dito sa locality natin. I just want to emphasize that the use of social media and through communication is an effective means for us to release or to share our feelings and our thoughts. Kasi most people who would say that tahimik lang sila, wala silang sabi, they are the ones na prone to this. So suicidal tendencies rather has no face. Kasi hindi mo masasabi masaya yung tao ngayon. The following day, ginawa na niya pala. So I guess the best way to combat this is through effective communication. We tend to talk with our family members when we see that something is wrong. Apay nga tadiyay, agtatalnahan nga mangan, agkukulong sa kwarto. I-visit tayo, ask him. Because through communication, we would know things. So maamuan tayo, kasao tayo, apay niya ti problema, apay niya ti marikrik na. Especially now that we also see news sa Facebook page natin na dahil sa modules, meron na mga nagpakamatay. Maybe it's because nasasaktan din sila or nahihirapan din sila. So let's give them a break also. Huwag natin silang i-pressure. Huwag natin sabihin, oh, deadline mo, pagpasam sa module mo. So I guess the best way to combat this is through communication. At the same time, we support them and we monitor their actions. And for more information regarding mental health, again, you could visit our Department of Psychiatry at Baguio General Hospital Center because our psychiatric doctors would give more even emphasis on these issues. Maraming salamat, kasamang Albert. It doesn't mean na pag kayo po ay bumisita sa Psychiatric Division ay adan iti kurkurang deti maysa nga masapul nga amun tayo kakailian. Dahil na ibaga, wag lang nating pangalaga ng ating physical health, pero importante rin mental health, the way we think, the way we comprehend things, the way we handle responsibilities, or even, for example, the way we build our adversity quotients, my friends. Palagi din nating sinasabi sa pamamagitan ng ating programa, tama yung kasabi ng kasamang Albert, open line of communication. Dito natin magagamit ang ating closeness sa ating kapamilya, pati rin sa mga friends, mga totoong friends, mga kaibigan. Pwede rin natin gamitin ating social media to communicate with other people, but not too much, mga kaibigan. And of course,
Pakiusap natin, it is actually our humble appeal, my friends. Ang pagkitil sa sariling buhay ay hindi po yan solusyon sa anumang klase ng problema at hamon sa buhay. Life is not a perfect life journey, but life is always a beautiful life, mga kaibigan. Laban pa rin. At iyan po dapat ang klase ng mindset na mayroon sa atin. But of course, again, as easy as we could say that, pero di rin natin alam sa mga nag-undergo ng ganitong klase ng sitwasyon, and that's why, as made mention, open line of communication is a key answer to these, mga kaibigan. Okay. At mamaya mayroon pang third segment tong ating mga kasama. Si kasamang Zarina and kasamang Albert. By the way, maraming salamat kay Venus Astudillo David. Maraming salamat for joining us. All the way from Espanya. Sa Spain, Judy Iban Ganao Uwatan, kumusta ka tan, auntie? Gawis I love you sa Espanya. Basahin natin muna inyong mga mensahe, pero bago yan ay magpatugtog din tayo. At dahil ito requested songs man ditoy, kang runaan iti dagitoy met yan mangkayat nga agdengeg iti dadumapay nga kan-kanta ditoy. Alakad daytoy man ang buhay ko by asin. In pakantatid din na minsan kat ado dagiti ag request ditoy. Enjoy the song. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Galing naman kay Mary Ann Bidia. Blessed evening, sir, and to all the listeners. Keep safe, everyone. Maraming salamat, BD family. Agad ba't lang nagiti amin nga dadi tabala sita, especially dyan sa may Macau, Nihaw ba? Iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano Nelda ang giyaw ganggangan. Hello manan. Edi Councilor ti Tangguyob. Ambaro wilabia takulusan. Kakailian di Takalinga. Kamusta dagiti Tagalubo? Kamusta dagiti Tagalubwagan? Itamat lang bandat pinukpok ka. Ano aminan nga kakailian tayo dita banda iti Kalinga. Marieta Suliman, gawi-gawi sa labita ko, Sir Vladimir, kastamat lang Katangguyob. Keep safe, everyone. Thank you and more power to your program all the way from Israel. Maraming salamat. Kamusta lahat ulit na mga kaibigan, kakailian ko sa Israel. Siniulas yu pa isisa. Alatin tinulong sa pagkumata, babaon sinanay programa. Makaitid tayo ti impormasyon. Agad matlang ang kay maliliwa. Taamutay ti adayo ti pamilya. Kathaan nga nalaka. Ngam kasapulan nga agsakripisyo pagsayaatan ti pamilya. Iti Suliman family kakailian ay babasi gagawin sa labi. Jelly Gray Cochea Dawara. Good evening nga po, Councilor. Keep safe always and God bless po sa programs po ninyo. Maraming salamat kay Jelly Gray Cochea Dawara. Maraming salamat din at ito ang kanta para pa rin sa inyo. Ala requested song para kadagiti adat balasi tao from Freddy Aguilar. It's all about sa Paskong darating. Padaring kay Kay Galera Calde. Thank you so much, Calde family. Kumusta ni kumpadre nga Attorney Roland Calde at the NCIP Region 1. Darating, nais ko'y ikaw pa din. Ang aking
Nagapumot kini Janice Lingayo, naranyag grabiya po Councilor kanamin nga Tangguyob. Matagot-tagot takulusan. Watching here in Macau, pa-shout out Sir Councilor. Aminan nga kakailiantay manan nga databalasi tao. Kanayon nga dakayo ti maysa o dakayo ti maysa nga sektor nga tay pukpukaw. Nasapay kumamanan, depoon kan gapuno apay ngayon madayutay ti pamilya, matungpal deta. Ayaw ko na nagising. Good evening, Councilor Vlad. Very good program. God bless you more. Sabi naman ni Engineer Susan Angaga. Maraming salamat manang and of course lahat na po ng mga owls. Han nga di co-op niya. Amo di co-op Vina. Yan nga maturog nga iterapi. OWL stands for Outstanding Women Leaders of the City of Baguio. Jen Leia Bilog Agyamoka. Empowered Teacher, blessed Thursday evening, Councilor, God bless and keep safe always. Maraming salamat, iti Bilog ka Nagyamok family. Itabanda ti Upper Dagjan, kumusta ni Apo Kagawad, God bless you there. Kahit na hindi Pasko, piliw ako'y Kunan mo ni Lisa Bandao, good evening sir. Bandao family, thank you. Sir pahabol, di kanta nga Paskong damdamin. Patugtog mo, salamat sir, God bless and be safe always. Kunan mo ni Febangay, I am from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Pasko. Ang buhay ko. Kagawad Merna Alan Sally, good evening po Councilor here watching. Stay safe and God bless. Kamusta na kita damat lang ita banda ti Hillside Barangay. Niya po ng barangay Kawiding and lahat na rin po ng mga constituents and barangay officials there. God bless. Ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko Okay, kunan mo't ni Christine Raver may tanong dito kasamang Zarina. Mamaya at sasagutin po nila. Good evening sir, Ma'am Zarina. Damagak nuan niya ti mabalin nga hand cream para ijay allergic ti rabing alcohol and hand soap, even latex gloves. Dahil nagat damag nga ni Christine Raver. Ladamdamag at answeran ni kasamang Zarina. Ni kuna na to'y kat niya ti mabalin nga hand cream para ti allergic iti rabing alcohol kan hand soap, even latex gloves allergic ano isuna. Ladamdama kat basahan na batlaw wino kahit nga sawan kat answeran na batlang dayta. Ngamsakbay dita tapos rikas na katantay mabasa na kiti mensayo kakilyan na. Anyway, another requested song. Nagapumad kini kasamang email da bingil dito niya. Complicated Heart. don't know where to start. I don't know how to handle a complicated heart. You tell me you are leaving, but I just have to By the way, sa lahat na rin po ng ating mga co-host. before Maraming salamat for co-hosting our program. away. Nagitumot lang, nag-share di programa tayo. Thank you. Go Ang ating programa from Sundays until Fridays, 9 o'clock in the evening. Pag-araw naman ng Sabado, someone yan po ay sa ating Tangguyob Umili radio program you can sa DCWT Radyo na TV pa. still remain. Pag-isuportahan na rin po ang ibang mga programa sa ating istasyon. Yung IP hour natin plus autonomy
lectures or presentations. Seems quite time. Pati rin ng police o yung tinatawag nating Regional Mobile Force Battalion Hour. When words are not Plus of course, yung mga local talents, mga local singers natin, tumutugtog din sila rito every Saturday from 5:30 until 7. I can do, Napdirigas na ka naman ipakita iti talento na gito. I can only say May mga iba pang mga opisina na interesado rin. Hopefully po ay pagkatapos ng laban na ibang mga Team Lakay members, dapat lang di agbalin nga programa na babaan iti dahito istasyon tayo Tangguyob, Umili. Tunog ng Bayan, mga kaibigan. lean on me. My love will still remain. Ipalasiit mo man, Sir Councilor, to'y nabara nga kablaw ko, duwa nga kidos, anak ko, isuda, Janara Tampua, kan Febi Tampua, akop toblay, kastamot da ina kan ama, tabuk kalinga. Daita nga palasiit, kat nagapo kini Janice Lingayo. Mayat ti pa na nga palasiit mo, kariti anak na, dita banda ti toblay. Kapastamot lang ni Apo Mayor Armando Lauro, dita banda toblay. Kapastamot lang dita banda iti Ambong Dulan, dita akop. Agad matlang dita banda ti King Solomon, Ambassador toblay. Even if you want to go alone, I will be. Hello, Councilor Vladimir. Good evening. Sabi naman ni Manang Marlene Baltasar de Castro from CMO, from City Mayor's Office. Ala, kumusta ka tan, Manang? May kanto tag-program ka man dito, iti City Mayor's Office hour niya. Iti Baltasar family and de Castro family, kumusta ka dyan, General? Heidi Kiwang Tagintudo, maraming salamat for joining us tonight. Well said, Sir Albert. Keep safe, taguamin. Sabi naman ng mga kababayan natin sa Macau, kasamang Albert, nanonood sa atin ngayon. By the way, the following day, kahit nangasawan, ngayon po yung program natin. Kung minsan may mga iba na hindi makakapanood, may replay na ginagawa rin ng ating Tangguyob sa pamamagitan ni Kiara Joy Kilakil. That's 12 noon. The following day, kaya bukas pwede nyong mapanood. Pero wag muna kayong alis, mga kaibigan, at may mga pag-uusapan pa tayo rito. Maraming salamat kay Janice Lingayo. Okay, alay kita. Umay manan dagiti kakadwa tayo ni Zarina tapno eden agabay dalata. Nga madda ito man in request tamot lang nga kanta to niya. Dahil pakpakanta tamot lang as part of our background. Ang bundok ay may salaysay at may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat pala. By the way, sa lahat po ng mga micro and small entrepreneurs natin, nakikita natin napaka-active itong mga kababayan. Lumalabas ang galing na mga ito. Especially this time. Mabuhay po kayo, mga nagsusubikap pa, nagpupursigi at willing to sacrifice. Yan po ang tunay na Pinoy at Pinay. At kung masdang mabuti, tuldok ang uuwian. By the way, maraming salamat din kay Florence Laruan Sikasik. Thank you for joining us tonight. Oremat lang ni Kapsat Susan Perto Atunan, Iyaman. Maraming salamat din sa tulong natin sa Tangguyob Obo Recovery Assistance Program. Maraming nag-aaway, tuldok ng hanggan. Kay Kate Lawagan, thank you. Aking nakita Pati rin kay kasamang Asuncion, all the way from Alilam, Ilocos Sur. yaya. Kamusta dita Ilocos Sur, dita 34 municipalities iti daitanga probinsya.
Lagi lang ang Dadita Cervantes, Quirino Angaki, San Emilio del Pilar, Lidlida Panayuyo, Itasugpon Sigay Suyo Alilam, pati rin dyan sa may Salcedo. Katulad ng lahat, ikaw Si kasamang Ads Diaz, maraming salamat. And all the way from Lipay Integrated School, San Gabriel, La Union, Empowered Teacher Florence Tanas Olayan, thank you for joining us. And pati rin kay Lorena Abellera, thank you Abellera family. Ang bundok ay may Kay Doña Zoraida, may kahulugan. kamusta ka tan Zoraida? Agad ba't lang kay Lia kay Habangan, Shawi Butigan, Kusape. Thank you so much for joining us this time. Dapat malaman Kasi Pablo Chan, maraming salamat. Iti Pablo and also Chan family, yaman manan. araw sa kalangitan, Ala agabay da Albert in that same time. sa Kasamang Zarina. lahat ng bagay ay tuldok ang pinanggalingan. At kung masdang mabuti, tuldok ang uuwian. Okay. Wala lang ni kasamang Arlene Amayag Base, thank you. The birthday boy ng isang araw kasamang George De Vera. And all the way from Mindanao, maraming salamat sa mga kababayan natin sa Mindanao. Mary Jane Duron Pablo, thank you. Alexander Cansejo, maraming salamat. Carlos Meneses, thank you for joining us tonight. Empowered Teacher Marian Espejo dyan sa may Rizal National High School. Maraming nag-aaway, tuldok lang ang dahilan sa aking Kagawad Johnny Frias, dita Trangcoville Barangay. at ang nangyayari. Agad ba't lang MG Baldos dyan sa may Atok. Kamusta ti taga-Atok? Kamusta mat lang ni Apo Mayor? Pangaptan dyan na bison si kayo namin. na ikaw ay maupang Dita banda mat lang iti Kaliking Atok. Kamusta mat lang dita hospital? susuriin At Lahat na rin pala ng mga nasa checkpoints natin. Siyempre, no, checkpoint kat masapol nga sipot-sipotan nga di Tangguyob program baka mo makita at lumabas. Pati rin lahat ng mga nasa triage centers natin. Mga contact tracers. Okay, ala damdamas ang tutay pasangan na dumapay. Sakbay man nga Pastor Kirk na ito'y for our last segment tonight. May mga nagtatanong pa rin sa atin. Anya di updates niya. Ito'y updates tayo on the COVID-19 cases, lokal, regional at national, mga kaibigan. Ito pa rin nahatid sa atin lahat ng mga frontliners, mga medical workers, non-medical workers, pati rin po ang mga barangay officials natin. Kaya po, Kapitan, kumusta matlang ni Kagawad? Kumusta ni BHWs? Kumusta matlang na ito'y Sangguniang Kabataan? Binaw, BNS, and at the same time, lahat na rin po ng mga BHERTS members. Sa nakaraang 24 oras, ay mayroon pong 46 na bagong kaso sa ating syudad ng Baguio. Base pa rin yan sa datos ng Department of Health Cordillera Administrative Region as of 6 p.m. today. Kabayatan na iti region nga Cordillera, adamat iti 2,442 total confirmed cases. Iti manen 6 nga probinsya, 2 nga syudad, 75 municipalities in 1,176 barangays. Although adu kadigiti barangays iti Cordillera iti 0. Kawino ko natay 0 cases or COVID-free areas kailian. At sana po ay manatili na ganon. Babalan matlang tikin alerto kan matlang panaki-cooperate na gito'y constituents. Sa breakdown ng mga kaso, sa syudad ng Abra or dita probinsya at Abrahan, pailang nga syudad, or dita Bangan, iti Abra kataday iti 27 municipalities kan matlang 303 barangays.
Base ti datos kataday ti 87. Iti probinsya ti Apayao 40. Iti probinsya ti Benguet 512. Iti probinsya ti Ifugao 68 kakilyan. Iti probinsya ti Kalinga kairamanan matunan. Iti Tabuk City alakad inmabot ti 170 plus na ito'y. Iti Mountain Province kataday ti 25 cases kailyan. Samantala, papunta naman tayo sa national. Ito pa rin base sa talan ng Department of Health as of 4 p.m. today. Sa nakarang 24 oras, umabot po ng 2,261 ang konfirmado na bagong kaso ng COVID-19. Yan din po ang nagdala sa kabuuan na bilang na 348,698 na kaso ng coronavirus sa buong bansang Pilipinas. Ang good news, sa nakaraang 24 oras may 385 na mga successfully recovered patients. Yan din po ay nagdala sa kabuuan na tala na 294,161 na mga recovered patients from COVID-19. Unfortunately, patuloy pa rin ang pagpanaw ng ilan sa ating mga kababayan na sa nakaraang 24 oras may 50 na dinagdag sa talan ng mga biktima at namatay sa sakit na COVID-19 na umaabot na rin ng 6,497 mga kaibigan. Ang update na yan ay ulit hatid sa atin lahat ng mga frontliners, pati rin ng mga backliners natin. Special mention na rin sa lahat ng mga state troops natin, mga nasa BFP, BJMP, and pati rin sa PNP personnel, mga volunteer groups. Remember that volunteerism is now the new kind of activism. Mabuhay po kayo mga kaibigan. Lantay matlay kararag kakailan nga nagitoy kapamilya, nagitoy kunatay pinmanaw, praying for faster recovery. Pati rin po sa mga active na kaso na base sa record din ng Department of Health, mayroon pang 48,040 active cases in the country. We are praying for faster recovery, mga kaibigan. Okay, ay iti oras na, kat 10:36 iti sardam. Natamat lang nga oras, natang time check at sagot man tiskwilaan tayo nga NIIT, School That Empowers. This coming Saturday, mayroon tayong program o kaya training on public speaking. For those who are interested to join us, pwede kayong makabisita sa ating opisina. I mean sa ating espilahan dito sa Lower Magsaysay Avenue, Baguio City. This coming Sunday, we have also our training or orientation seminar. It's all about iPad, Indigenous People's Education, mga kaibigan. More so that we are celebrating the 23rd IP month. Kaya mabuhay po lahat ng ating mga kababayan sa ating bansang Pilipinas. Umaabot po yan ng mga 14 to 17 million IPs, mga kaibigan. Okay, may tanong kanina kasamang Zarina. Balikan po natin. Nyakanot pa ng pang-agas na. No ma-allergy isuna, jaraping alcohol, win oray di ay sabon, oray wag usar mutlang isuna di gloves. So ano ang advice natin kasamang Zarina? Take it away. Okay, for that question, for skin cracks related to frequent hand rubbing or frequent hand washing, we do not recommend a specific brand, pero look for hand creams that are hypoallergenic. So basahin po natin ang label ng ating creams. And syempre dapat suitable din sa'yo. Baka naman gagamit ka ng cream tapos it will give you another allergic reaction. So yan, si kasamang Christine, siya po yung nagtanong, no?
Tsaka sabi nga nila, pwede rin kayong makabisita sa kanilang official Facebook. At pwede rin sa mga personal na FB page ng ating o kaya FB account ng ating mga kasama. And kita agpay man baka dagitoy nagdamag tapno di kasnaket sakbay ngantay karon yan ikan iti parting words dagiti kakadwato. By the way, maraming salamat kay risk taker ng edisan. Wala matlang ni Tangguyob Anilin Afob. Thank you so much. Oray ni yan kasamang Nettorio Valencerina. Thank you. Isa pa si Mary Jane Gaungan watching again, Councilor dito'y season Pangasinan. Patugtog ka mati igurot song ta IP month tata matago-tago ka, Councilor kunan ni kasamang Mary Jane Gaungan. Dita banda iti Pangasinan alay kata dito'y pailaang utang ta di ay igurot song niya. Gam dito pa man guitar man. Tapno hangkay nga makaturturog dita. So mapunta rin tayo kay kasamang Albert abang background music natin ito. The crowd and plays so loud, baby, it's the guitar man. Ano ngayon ang advice natin The show, you know, baby, sa ating mga kababayan ngayon po na mayroon pong pandemya, can make especially sa mga magulang? Ang isang concern kasi natin hindi lang dapat nakatutok sa COVID-19. May mga non-COVID illnesses or diseases na pag sinabi nating health, holistic po yan. Bakahan nga nag-COVID di anak tayo, nga madamot tinaduma, nga communicable diseases, nga nakaakar na ito'y still affects dagiti anak. to treat you. Sabi ni Albert, It's the guitar. oray ni Sarina pa, ito'y mangibaga, iti kapanunutan da ito'y take it away kasamang Sarina. To the guitar. Okay? So sabi mo nga, sir, we're not just dealing with COVID-19 but any infectious diseases. So according to World Health Organization, 80% of contagious diseases are caused by actually transmitted through hands. So again, we will go back to the basic. Kailangan pa rin nating maghugas ng kamay sa lahat ng indikasyon. And let's do that properly. So you have to teach your children on how to properly wash their hands. So, and do not touch your eyes, do not touch their mouth and their nose with potentially contaminated hands. Dapat frequent pa rin ang paghugas ng ating mga kamay para ma-avoid natin. Ang sabi ko nga kanina, pwedeng diarrhea, pagtatae ng mga bata, ano pa, upper respiratory tract infections, pneumonia. So still, we have to go back to the basic and yes, kung hindi po kailangan lumabas ng bahay, please let's stay at home. Well said, kasamang Sarina. May tanong din dito kung paano po naman ang mga baby wipes na ginagamit, nakakatulong po ba yan? O kaya mga sanitizers na ginagamit na mabango naman? For baby wipes, in the context of hand washing, pwede naman just to remove the dirt. For hand sanitizers, yes, definitely, kasi kasama po yan sa sinasabi nating alcohol-based hand drops. But please do not be complacent with the use of baby wipes because hindi pa rin po niya ma-replace ang benefit na mabibigay ng paghugas ng kamay with soap and water. So parang for yung use ng ating wipes, that's just an initial strategy, but still you have to wash your hands with soap and water. Guitar man. Yes, so the best pa rin na maghugas tayo using of course clean water. Baka na kayo kat aghugas kayo ng demot aslamat lang ang palanguyom di ay fresh nga isda itinarugit nga dano ipagat sayang matlaan di ay Like to take gawin nating habit something keeps it kapto di kasnay kat tahan lang nga day linis no di kat di ay kinasalun ata. searching for the stars. This time, kunin natin ang parting words ng ating mga kasama. Of course, I'd like to say maraming salamat for joining us tonight. Alam po natin ay maaga pa rin kayo bukas. Friday, amuyo katrasya iti Tangguyob program for us to be able to accommodate tigitipi man kakailiantay nga dadya balas yu tao. Some words So nga kita ante di oras nga medyo conveniente ka suda. At 9 o'clock onwards na ita. Si kasamang Albert again, Albert T. Quilon III.
the Health Education and Promotion Officer 2 ng Baguio General Hospital and Medical Center. Any parting words at mensahe rin sa iyo para sa ating mga kababayan at mga katangkuyob? Take it away. Again, thank you, Councilor Vladimir, for this opportunity. Magtahanda bisun si Katajun namin. We are very blessed and happy for this opportunity. We are looking forward and hoping that we have inculcated at least an information in our own minds, and we are looking forward na maituro din natin ito sa mga family members natin. And of course, the Health Education and Promotion Officers of the Baguio General Hospital and Medical Center welcomes any speaking engagement that pwede po kaming makatulong sa inyo. Again, thank you, Councilor Vlad, for this opportunity, and good evening. Maraming salamat kasamang Albert. Yan, inbaga na niya in case nga dati organization nyo, parents organization, and you want to coordinate with them. Bang taday, tips or lecture, babalimot nga online o kaya limited audience. Ya, ikat mabalin. Dahito di ko natay nga collaboration between the government and also, of course, the private sector. Okay, si kasamang Zarina, any parting words from you? Still about COVID, so related po sa data, international and national and local data na shinare ni Councilor kanina. So as we can see, the virus is still rapidly evolving, the cases are rapidly increasing, so please, let's not put our guards down. Still, we follow precautions, we follow protocols, sundin po natin kung ano ang sinasabi ng ating local and national and international government. Huwag po tayong maging kampante kasi really, in our end as frontliners, talagang nakikita natin na hindi ito basta-basta. So please, follow precautions, strict precautions, and again, emphasize po natin ulit ang paghugas ng kamay or pag-perform ng hand hygiene sa lahat po ng opportunity and lahat ng indication. So stay fit holistically, mentally, that's mentally, physically, and spiritually. Have a pleasant evening. Hope to see you again. Ciao. Ayan, maraming salamat again kay kasamang Zarina. Sa pamamagitan ng ating last song for you, 10,000 Reasons. For the meantime, nagpapaalam pa rin ang ating programa Tunog ng Bayan. Pero may mga humahabol po ng mga mensahe dito. Shirley Galiasto Gonzalez, Dita Banday, Buzao Mountain Province. Blessed night, sir. Paki-include prayers natin si Manang Lourdes Degay. Sana successful ang kanyang operation bukas. Alaikat, Manang Lourdes Degay. Si Manang Samutay Kanggay na niya. Uwino anti gayam nan tawag takos. Alaikat sabay kumakaniapo Diyos ikay kabunyanta. Bantayam tanan. Kananta ko ay medical operation na gawis. Edi Galiasto kan Gonzales family agad matlang gawis ay labiyo amin na sa kakailya kay Busaw. Special mention na sa matlang Tambuan. Kumusta sa ang Baguio Agawa? Kiniiway Busaw matlang kagitan na. Asa suki basa matlang katengan bunga, laylaya panabungan. May mga humahabol pa. Thank you for the information you shared. Keep safe and as you are keeping our community safe. God bless. Sabi naman ni Mary Ann BD for both of you. Maraming salamat kasama Mary Ann. Ala umuna ako nag-sign out, sir. Taway ipigsa abe ay mun oblas ipika. Yaman sinan kabunyan. Si kabunyan nan mang subalit gawi-gawis. Hindi tako amin God bless. Wala ni kasamang Janice Lingayo, thank you so much. Umabol naman ni Roslyn Widwidan Pulad. Tagabangnin Bauko. Adadya balas yung tao na ito yung Widwidan in Pulad family, thank you. Oh my soul, oh my
Agpatukar ka pa man, Councilor. Alapasin siya, tati oras ka 10:48. Sa bagay no siya kat mabali nga madamot na itigas tayo. Brenda Pasio Soriano, again from Italy. Maraming salamat. Manang, God bless you there. Bless you, Lord. Pahabol nga kasi may mga iba pala rito, no? Ikat pahabol tayo, narigat mo, tuwan tayo nga magpakanta. Dagiti amin nga kasangay tatangal daw. Happy birthday! Ni Kapitan Balinton, may samot nga kapitan nga kasangay tata dita banda iti. Happy birthday. Zamora Barangay. Happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Nawa'y tuwing birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin. Sumanan, manipod iti eskwilanta nga NIIT, ti opisina tayo matlang. Iti na ito'y bunggo, iti programa tayo Tunog ng Bayan, Tangguyob, Umili. Sabi ko mata ni Apo Diyos latamat, iti mangtad ti bendisyon kada kayo. God bless you and of course your whole family. Happy birthday to you, aminin. Nagkasangay tatangal daw. Iti kalbang kantatamat lang nga bulan. Thank you for joining us tonight. Again, happy birthday. May mga humahabol si Frank Maribunga Inagi Salamida, thank you. Padaling kay Pastor Rene Asuncion, maraming salamat. Lester Iyudong Bruno, thank you so much. Oh, my soul, worship Him. Paramat lang, nagito'y kapamilya tayo dyan, Quirino Hill. Crystal May Cayabas Tikyado. Ita Middle Quirino Hill, West Quirino Hill, East Quirino Hill, and Lower Quirino Hill. I worship Your holy name. Again, we would like to say maraming salamat to all The sun, those who have forwarded their messages. it's a new day. Nagiti kanayon nga mang tarabay tiray ti programa tayo Tunog ng Bayan. Sing your song, earth Special mention na rin sa mga kababayan natin sa ibayong dagat. may pass, and whatever Karagiti matlag, birbirok ti trabaho, huwag mawalan ng pag-asa. let me At bilang pabaon natin, still related pa rin sa health. Pag ako po ay nai-invite kasamang Zarina, kasamang Albert, itong acronym ng my soul, DEAR ang aking pinipresent. my soul, First, importante sa atin ang diet. holy, What you eat is what you will become, my friends. sing like never before. Importante sa atin, My soul, alamin nga ang mga tamang pagkain, not necessarily na tayo po ay gagastos at bibili ng mga masasarap na pagkain. Importante sa ngayon, yung may resistensya o kaya ay nutritious foods, mga kaibigan. Kaya nga junk foods, why from the word junk? is kind, Masura, kulang o kaya walang resistensya, mga kaibigan. will keep Yung E, it's all about exercise. 10,000 reasons for What you wear only matters when you do regular exercise. Sabi ng aming fitness guru noon, my soul. ang exercise dapat hindi ini-schedule yan, kundi gawing isang part of your daily habit. Kung ini-schedule po yan, nare-reset kasi nga ini-schedule, mga kaibigan. The more that we do proper exercise, the more that we nurture the so-called happy hormones, my friends. It builds confidence even. Yung mga iba, stress sa trabaho,
distressors nila ang exercise. Apart from, mas marirelax itong mga ito. Diet, exercise, ano po yung A? It's all about the kind of attitude that we have. Kasi sinasabi natin, what you think is what you will become. When my strength is failing, We should not be acting like victims. Sino po yung mga acting like victims? has come Those who are always complaining but with no or without contribution. your praise. Those who are always blaming, mga kaibigan. Ibig sabihin yan, ito pa rin yung tinatawag nating mental health natin. Importante sa atin, we need to nurture the so-called PMA, the positive mental attitude, my friends. And then of course, R. Dito rin po tayo, guilty kung minsan. At pati rin si Vina at saka si Kiara ay ngumingiti. It's all about rest, mga kaibigan. Haan nga rest in peace, Panagina na. Because of course, we are not robots, mga kaibigan. But yun, nakakatulong sa atin yung meditation. Sabi nga nila, even shorter time yung tulog kung talagang totoong tulog. Kasi kung minsan, napakahaba, nakahiga. Pero hindi naman nakakatulog, mga kaibigan. So again, it's all about dear diet, exercise, the attitude that we have, and the power of rest, mga kaibigan. A healthy republic needs healthy people, mga kaibigan. Sa kaunlad ng ating bayan, hindi lang po disiplina ang siyang kailangan, kundi kalusugan ng bawat mamamayan. Ito pa rin ang iyong kaibigan. Ito'y latati ka Tangguyob ka serbisyo yo. Vladimir Bawingan Diamsay Tangguyob Cayabas. Alada na ito'y hinmabol. Nagkita timinsay na. But nonetheless, utang po natin yan sa inyo bukas. God bless everyone. Mabuhay ang lahing Filipino. Agbyag ti Region Cordillera. Agbyag na kiti amin nga health workers tayo diya po Diyos. Itimang tarabay ka na tayo. Maraming salamat po. Worship your